Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asing simbag kan mga bisitan eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pilipinas! Welcome po sa programang Radyo Klinika. Radyo Klinika Time, mga tugang sa TCGB. Second Saturday po kan bulan. Si Doc Joey Bitito po ang satuyang magiging partner. Ngunyan tabing aga, di po sa satuyang programa. Kasubago, habang ako nagkakaon-kaon kiibos, may nag-text. May hapot siya tungkol sa food supplement, na mas madali daw mga tugang na mapakinabangan para mapakusog tabi ang satuya na immune system. Di sabi ko, ihapot ko nga niya ako kay Doc Joey Bitito. Yan na na sa imong concern kung ano ang sa iyang reaksyon as in question may kinaraman po sa siring na bagay. Ngunyan baga, may mga naggagamit man talaga kan mga food supplement, di ba? Tangani mga tugang na mas nagsabi nga ni natural, natural sana, natural mga tugang andating kan sa tuya tabi na mga pwedeng inumon, di ba? Na mga food supplement kumpara po sa ibang mga synthetic drugs na iyan po igwaki advice kaan dapat ang mga ekspertong doktor. Okay? Nasa linya na po mga kaibigan ang amazing YouTuber Pading Doc Joey Bitito. Pading Doc, maray na ka. Happy Penre. Magandang umaga sa iyong milyon-milyon na daghanga sa buong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, oho. Padi, unahin ko na itong tanong na ito kasi kanina habang kumakain ako ng ibos. Ano kaya sa Tagalog ang ibos? Habang nag-breakfast ako kanina, may nag-text. Pwede daw may hapot mo sa iyo kung ano alin yan sa mga food supplement mo ang pwedeng gawing maintenance para mapanatiling malakas ang kanilang immune system sa ngayon na may mga kaso po tayo para patuloy na tumataas ang kaso ng COVID-19 sa ating pong lugar? Actually po pa tutulak. Kasi alam po ninyo, kasi naman tayo, iniisip natin yung kapasidad ng tao. Kung may kapasidad talaga, ang kaya natin, maganda po dyan, yung Mega 1. Kasi meron itong 21 natural ingredients na 17 yan, 17 more or less, ay wala, not locally available. 4 lang po ang locally available. Okay. Kasi loaded na po yan, pati ng mga vitamin C, natural vitamin C. Mayroon na po yung mga immune boosting capacity, mga immune booster. At meron na rin po yan yung mga herbs, mga plant foods na nagpapalakas yung overall health. Kaya ang Omega 1 talaga special yan. Pero kung sakasakali, walang kulang ang budget. Kasi yan, pag memro ka, it's around 50 pesos ang isang kapsula. Affordable pa rin. At sila iinom yan at least para maganda panlaban sa COVID-19 at kung ano-ano pa. 2 beses ang araw. So ang cost dyan, bawat isa more or less mga 100. Opo. Sa mga taong walang pera, ay medyo malaki yan, di po ba? Pero sa mga taong may sweldo sigurong nasa 20 ang kaya po yan. Ngayon, doon naman pa din sa mga taong ordinaryo na ang sweldo siguro minimum wage, mayroon po tayong produkto na napakagaling din, yung pong Miracle C. Okay. Kasi kung titingnan natin ang Miracle C natin, 5 klase po yan natural vitamin C. Opo. Loaded na po yan. Yun po ay the most advanced vitamin C. The most advanced vitamin C po, ang kasama dyan, yung ester C. Then mayroon po yan na ang ester C kasi pa is calcium ascorbate. Opo. So iba kasi, di ba,
bibigyan ka na ng vitamin C, Yes. pabibilin ka pa ng calcium. Oo, para paghaluin. Dyan sa katawan natin. Mm. Then meron po yan na acerola berry. Pag in-research po natin acerola berry, ay very powerful natural vitamin C na nakakatulong sa ating katawan. Mayroon din antioxidant, may natural vitamin C. Opo. Kaya sabi nga ni Dr. Mark Muyan, American medical doctor, researcher, and nutritionist, according to him, ang acerola berry is the most complete natural vitamin C. Ayun. Kasama po yan, isa sa mga ingredients po natin yan sa Miracle C. At meron po yan na sea buckthorn. Ang sea buckthorn ko, very powerful natural vitamin C yan. Opo. Na during the ancient time, yan po sa Russia, nagkaroon ng epidemic ng cancer. Malaki po ang nagawa nitong sea buckthorn. Ayun. Kaya sabi naman ni Dr. Madeline Fortwood, British may PhD po ito, according to her, ang sea buckthorn daw is cure all. Sabi niya, hindi naman tayo nag-aaral yan. Then, kanya-kanyang mga scientist yan eh. Yes, Kanya-kanyang yes. pagalingan eh. Tayo hindi naman scientist. Opo. Then meron po yan na Indian gooseberry na very powerful natural vitamin C din na nakakatulong sa ating kalusugan. At ang panglima po dyan, yung rosehip, yung rosa kanina na probiotic. Hindi po antibiotic kasi antibiotic drugs yan, chemical. Na kailangan po dyan, eksperto, medical doctor. Kaya sabi ko nga sa mga programa natin, huwag kayo iinom ng mga gamot without doctor's prescription. Yes, Kaya yes. ang lagi nadadamage kidney, kaya ang daming dinadialysis. Kailangan eksperto, mga medical doctors. Oo. So ito pong rosehip na yan ay probiotic na malaki ang nagagawa para yung mga bacteria, mikrobyo, mga viruses, nakakatulong ng malaki ito. Kaya ang Miracle C po natin, ang very cheap po ito, ang price po nito more or less mga 35% lang ng Mega One. Opo. Kaya ang maganda dito ay makakatulong na rin sa vitamin C na very superior ang mga content nito, may antioxidant na rin at merong immune boosting capacity na rin ito. Kaya Ayun. sa mga taong medyo nagtitipid, ito po ang rekomendado natin. So sa mga taong gusto talagang malabanan ang mga karamdaman at iwasan na yung mga COVID-19, itong Delta variant and other variants, multi pa yung Mega One. Pero kung mga ordinaryo lang naman, sipon o bulag na, trangkaso at related mga health concerns, ang ating pong Miracle C ay very good para po makatulong sa ating overall health. Yeah, may mga, di ba pare, may mga sensitibong mga kababayan tayo ang kanilang tiyan tungkol sa pagtainom ng vitamin C. Ang alam ko yata yung vitamin C mo ay kanyan, may neutral pH siya, di ba? Hindi acidic at saka hindi naman, tama ba? Alkaline. Yeah, alkaline, correct. Neutral pH, tama po ka dyan, Dipinre. Neutral pH po ito. Hindi po acidic kasi hindi alkaline. Yeah. Kasi yung dalawang yan, nagkukontrahan yan. Sasabihin ng alkaline na vitamin C, kailangan uminom kayo alkaline para hindi kayo magka-cancer. Oo. Sabihin naman ng mga itong mga medyo mataas ang acid ng vitamin C, kailangan ito kasi yan nagda-digest. Yeah. Ang nagda-digest kasi ng pagkain natin, ang acid. Kaya kailangan din natin ng acid sa katawan. Pero kailangan po, dapat normal. Yeah. Kaya yung sa atin is neutral pH. Ibig sabihin, hindi acidic, hindi po alkaline. Yeah. So neutral lang. Pwede po itong makakatulong sa pag-digest ng pagkain. Makakatulong din po ito para tayo ay hindi makaiwas sa cancer. Kaya po maganda po dito, yung sa atin is neutral pH at the highest form of vitamin C. Okay. Kasi kanina naisip ko na, sabi ko mukhang may tumbok itong nagtatanong sa akin tungkol sa mga food supplement mo. Kasi kayong mga health advocates at saka yung mga medical doctors at saka yung ibang mga expert, nagkakaisa talaga na makakatulong para labanan ang COVID-19 na dapat palakasin natin ang ating immune system, di ba, Pade? Oo. Yan po talaga at
even during the outset of pandemic, that was last year, Oo. kung matatandaan mo pa sinabi ng World Health Organization, walang drugs, walang gamot ang makakagamot sa COVID-19. Oo. Pero ang sabi nila, it's only around less than 2% ang casualty nito. Yung 98%, more than 98% nakaka-recover. Yeah. So ang sabi nila, itong mga nakaka-recover, yan po ay may mga malakas na immune system. So ang kanilang rekomendasyon, palakasin ang ating immune system. So ang tanong dyan, paano natin mapalakas ang ating immune system? Marami po kasing factors yan pa Sa akin, I'm already 67 years old. Ngayon, uminom ako ng ating healthy coffee, omega-1 coffee natin 8-in-1. So mga berries po yan. Ngayon po, umiinom na ako ng supplement. 2 supplement ininom kong kapsula. So, meron ako dito hard-boiled egg. Meron ako yung lugaw. Pagkatapos meron gulay dito. Lugaw lahat. Yes, palugaw-lugaw ka na lang ngayon, ha? Oo. Very simple po. Very simple. Kailangan yung food intake natin. Ano ba ang food intake natin? Opo. Number 1 po kasi ang food intake. Yes, Ngayon, yes. ang sa food intake natin, kailangan talagang balanced diet. Kaya kailangan natin yung mga nutritionists. Diba? At very important sa atin, ang mga gulay prutas. Oo. Ngayon, kung hindi po tayo nagkakakain ng gulay prutas, katulad ko ditong multiplied capsule ko, Opo. 5 na po ito mga mushrooms. Ang mga mushrooms po, mataas na angkat na gulay po yan. So mayroon na po ako. Doon naman po Alimutan Miracle Tea, may mga berries na po doon, mga mataas na antas na prutas. So kung hindi tayo nakakakain ng mga prutas, gulay, yan sa merkado kasi medyo mahal, sa mga kapsula po na natural, kailangan po na natural kasi walang chemical. Opo. Sa natural, kinapsulize lang po yan, nakalagay dyan, iinumin mo na lang. Mas maganda, maligaw ka matubig para matunaw ka agad. Yun. So, ano bang gagawin natin? Kailangan medyo magpasika tayo ng araw, ng ilang minutong papawisan tayo, lakad-lakad lang. O pangatlo dyan, iwasan ng stress. Dito pa din ang mahirap, yung stress. Yung stress Paano talaga? i-manage Totoo? stress? Totoo? Totoo. Araw-araw. Araw-araw may stress, di ba? Oo. But we can manage stress. Yeah. Sabi nga kaninang pinapanood ko sa YouTube, ang kailangan daw natin ngayon pa hindi magmura kung hindi naka-smile lang. Tama. Tama. Oo. Kasi pag nagmumura tayo pa rin, di ba? Ang mangyari na stress tayo. Oo. So ang gagawin na lang natin, ngingitian na lang natin. Smile lang tayo. Di ba? Mayroong kagad akong wisdom na napanood ko kanina. Tinutukan ko. Isang assistant secretary ng transportation na nag-resign. Okay. Sabi niya, hindi mo kailangan magmura. Instead, kailangan smile mo lang. Nag-smile tayo. Yun nga naman, totoo yan. Kasi pag tayo kasi naka-smile, it will attract a smile. Pero pag tayo galit na galit, at tayo nagmumura, it will attract also ang pagmumura, di ba? So, magko-consume po sa atin yan ng energy. Magkakaroon po tayo dyan na tinatawag ng free radicals. Yung free radicals naman po yung iyon naman po sumisira sa mga healthy cells natin. Kaya kung galit na galit ang tao, di ba biglang, yung iba dyan, inaatake sa puso. Yan. Di ba? Ganon. Yung iba dyan, sumasakit ang ulo. Yung iba dyan, parang hindi na makalakad na maayos. Marami kasi ang nangyayari pag tayo ay very stressful. Kaya pinakadabis dyan, napayo ko, ngitian tama yung ngitian na lang, magpahinga ka, magdasal tayo. Kasi pag nagdadasal tayo, maganda ang ating kaisipan kasi we are talking to God Ibig sabihin, ang Panginoon andyan sa atin. So, yung paradigm natin, yung ating kabuuan ng kaisipan natin, pagkatao natin, nagpag-concentrate tayo ng maganda, ng positivity. Kaya iyan na po ang payo ko sa ating mga kababayan. Kasi nga po talaga yun, sa totoo lang, hirap ng buhay because of the pandemic. Totoo. Pero kailangan, may gagawin po tayong solusyon. Kasi kung sabihin natin, puro na lang hirap, wala tayong solusyon, tayo rin po ang kawawa.
hindi naman natin pwedeng sabihin ang gobyerno ay tumulong sa atin, tumulong. Kasi marami rin silang problema ang gobyerno. They can only do so much for us, di ba? So yan po mga dapat natin gagawin. Kailangan po natin yung food intake, stress management, exercise, meron tayo na mga 8 plus potable water, enough sleep, mga 7 to 8 hours. Ito pong enough sleep, dito po ako medyo nahirapan. Ayun. Oo. Bakit pa de? Kasi ako nakatulog, kasi ako workaholic at umaga pa lang, after thanking the Lord na tayo buhay, hindi tayo. So, nag-ano lang po niya sa Facebook, follow-up na ako ng follow-up yan. Pagdating naman sa gabi, pagkakain ko, gano'n na naman, nanood ng counting TV, follow-up na naman ng follow-up yan. Usually, natutulog ako past 10 or 11. Oo. Kung titingnan natin, mag-urinate ka ba ng once? O minsan, nagigising tayo, kaya nakakatulog lang ako dyan 5 to 6 hours. So pag tanghali naman, iyan, sa opisina ko minsan, na-edit tayo ng counting oras. Nakakapag-recharge tayo. So kailangan po natin, sa tanghali o sa hapon, May power nap. Sabi nga, power yan, nap. power nap na tawag po yan, baday, tama po yan. Kasi nakapag-recharge ang ating katawan. Kaya tayo mag-chismisa na walang kakwinta-kwinta, mag-power nap po tayo. Yeah. Ang mahirap yan pare, kung puro na sa nanap. Walang power. Walang power, puro nap. Okay. Yung ang dapat gawin natin. At isa po dyan, sabi ko nga, kailangan natin ang prayers talaga ngayon. Yung kausapin natin si Lord, pasalamatan siya. Katulad ng bagyo, sabi ko nga, kailangan natin magdasal para hindi tayo daanan dito. Malaki ang nagawa ng prayers natin. Kaya nakita mo, umiwas sa ating bagyo. Yeah. Hindi tayo nasalanta dito. Napunta nata sa Batangas na grabe doon ang bagyo ang nasalanta. So, ganun po yan. At of course, mayroon naman tayong extra money, ay gamitin po natin yan sa maganda. Yung sinasabi ko nga, mas maganda yung tinatawag natin na prevention than cure. Kasi pa din ngayon, nalaman ko, pero magpa-hospital lang, i-confine sa hospital. How true it is, I don't know. Kasi may pumunta sa amin, mag-asawa, i-confine sa asawa niya. Kailangan daw, yung pasyente, swab test, 2.5. Yung bantay sa hospital, sa kwarto niya, magbabantay sa pasyente, magpapaswab test 2.5. So sabi niya, 5,000 kaagad ang mawawala sa amin. Wala pa dyan yung gamot, wala pa yung gasto sa kwarto. Hindi na attending physician. Hindi na sila tumuloy sa amin. Kasi yung 5,000 nila, dinagdagan lang ng 1.5, 6,500. Membro na siya, may discount. Makakainom na for 15 days, pagkatapos may negosyo pa na libre. So sabi nila, grabe na pala ngayon ang hospital because of the pandemic. Kaya sabi ngayon, ay talagang mahirap ang ma-hospitalize ng pasyente. Kasi doon pa lang sa swab test, gagastos na agad ng 2.5 plus yung bantay na 2.5, that's already 5,000. Ay kung ang bantay, dalawa. 7.5 na yan. Pati yung gamot na pag na-hospital ka talagang medyo mahal-mahal. Oo. Kasi nga po pandemic I don't know bakit ganon. Mas lalong nagmahalan, samantalang ang kinikita ng mga tao lumit ng lumit kasi nga marami dyan na ang trabaho lang 3 araw sa isang linggo. Yung iba dyan na wala ng trabaho. Kaya dapat sana magkaroon ng mga livelihood, mga pagkakakitaan na proyekto ang gobyerno para naman maibsan ang paghihirap ng ating bayan. At saka sana itong mga gamot na to, lalong sa mga ospital natin, sana huwag naman magtaas kasi kawawa ang ating mga kababayan. Kaya po kami, ginawa namin BPNREC, nagkaroon kami ng isang programang MHC Unilevel na parang networking, pero hindi ito yung multi-level, hindi ito yung binary, it's Unilevel lang, isang linya lang. Na halimbawa, gumagaling siya, maganda sa kanya, i-refer niya sa kanyang pamilya, kapatid, magulang, anak, sa mga kaibigan na kilala para naman sila kumita. Later on, mababawi nila yung ginastos nila at masipag, yung masipag namin isa, si Flor Kidding
ka-join pala, ang dami na kagad naging kliyente. Aha. So, sipag lang ito, sipag, tiyaga, determination, focus, and more prayers. Mm. So, yan ang ginawa namin ngayon pa Kaya nga ako naman, nagsisipag, even rich senior na tayo. Kahapon, inimpusihan ko yung FB Live na magnegosyo tayo. Kaya sa dalawang programa ko, may programa na kung pang umaga, alas 10 hanggang alas 11, Oo. FB Live, magnegosyo kita. Doon ko sinabi ka ako, magkakaroon tayo. Maging viral ka ako, yung programa ni BP Henry Masida, kasi may interview ako. Oo. Sa gabi, 5:30 to 6:30, sinabi ko rin na kako panoorin yung ating interview dito at mag-viral ang programa ni BP Henry Masida. Yeah, Kasi yan ako, maraming sustansya tayong makukuha dyan. So ganun po ang ginagawa ko, sinisipagan natin para ma-counter natin itong problema natin. Kasi kawawa po talaga ang mga kababayan natin. At this time, kailangan po tayo mga Pilipino, lalo na ang mga Bicolano, na tayo po magkaisa, magtulong para po umasinso ang ating bayan. Kasi huwag na natin isipin itong politika. Ang politika po, next year pa yan at isang araw lang yan. Hayaan na natin mga politicians ang paliwanag na kanyang plataforma, then election time, saka tayo bumoto kung sino mga karapat dapat. Tayo namang mga nasa pribado, ano ba ang magagawa natin sa ating kapwa para naman ay makatulong tayo para umasinso naman ang kabuhayan ng ating mga kababayan. Yeah. Yan po ang ginagawa ko sa ating mga programa at dito po sa atin. Opo. Pwede may tanong ako dyan tungkol, pero babalikan ko ang tanong ko tungkol sa iyo kasi may nag-text tungkol dyan. Pero ito munang dalawang tanong dito para baka makalagpa sa atin. Sabi niya, pakitanong po kay Doc Joey Hen kasi naghahanap ako ng gamot sa aking mga kati-kati, sa aking katawan. Pabalik-balik kasi pag umiinom ako ng mga synthetic drugs, lalo na pag kumakain ako ng mga may allergic reaction. Yan bang produkto niya pwedeng makatulong na matanggal, umaalis itong aking allergy na lumalabas sa aking skin kapag ako nakakakain ng matindi ang dalang allergy na kontra po sa kinakain sa aking katawan? Doc Joey. Definitely po, most likely po magkakatulong si Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Yan po ay since childhood niya, hindi siya makakain ng mga seafood. Ayun, yun. Ngayon po nang pinainom po natin yan ng ating mga produkto in less than a month, ngayon po lahat ng klaseng seafood sa nakakain niya na. Yung isa po pinakamabigat natin na uminom ng ating produkto, yung po may psoriasis, yan po sa nabwa. Ngayon ito pong yung pong mother, yan po kasi pati ang pinakamahirap ang psoriasis. Oo. Talagang grabe talaga yan. Totoo yan. At yan ay maraming sumuko dyan. At yung mother, sinubukan bumili sa amin ng code for 1 month. Doon pa lang sa 1 month, nakita nila ang pagbabago. Alam po ninyo, hindi ako nagkakamali. Mga 3 months lang uminom. Talagang nawala na po yung kati-kati, nawala na po yung psoriasis. Ngayon po nagmi-maintain na lang ng Mega 1 twice a day yung pasyente. Yeah. Kaya kung ang psoriasis po ay natulungan ng ating mga produkto, kung ngayon po since childhood, ngayon po si Maria Lourdes Barbadillo Lauren, almost 40 years old na, ay natulungan natin na nakakakain ng lahat. Kahit bagoong nakakakain na dati po. Kahit anong seafood hindi makakain. At siya po yung nagpapantal-pantal kaagad. Ngayon po yung nakakakain na, ay natulungan natin. Most definitely, yung ating listener niya, matutulungan po natin. Kailangan lang pumunta sa amin po. Opo, okay. Dok, ito isa pa, no? Sabi niya, Hen, kailangan ba ng hindi ko kailangan ng doktor prescription ang gamot ng mga food supplement ni Doc Joey. Pumunta lang kayo sa kanilang tanggapan dyan sa harap ng Central Bank. Di ba, Doc? Tapos may counting lecture, pwede na kayo kamabail. Ang kailangan po, yung mga synthetic drugs, huwag tayong iinom dyan. Kailangan po ng medical doctor yan kasi yan po ang forte nila, yan po lisensya nila. Sa mga natural po, natural supplement, ang kailangan po niyan, kung sino po ang gumagawa niyan, sino ang nag-i-endorse niyan, kasi kami po ay ina-update kung ano ang dapat gagawin dito po sa amin. Kasi some doctors, alam po yan, kung iyon po nakasubok na, yung iba naman pong doktor ay hindi rin nila subukan at ang piniprescribe nila yung synthetic supplements. Kaya na magkaiba po yan. Sa amin po natural, kaya wala pong chemical, may zero toxicity, walang harmful effect sa ating katawan. Kaya wala na pong, hindi na po kailangan ng medical doctor. Yes, ito.
Ito Dok yung tanong, siguro nakikinig ito doon sa sinasabi niyo tungkol sa gusto ko siguro magkapera nito Sabi niya, Hen, pakitanong po kay Doc Joey kasi narinig ko yata yung binary system. Parang ang pagkaintindi ko referral system lang. Paano ba ako kumita kung referral system? Paki-explain po. Sa amin po kasi is unilevel, hindi po. Unilevel. Okay. Ang unitary, isa lang pong linya. Okay. Okay, halimbawa, ako, nakuha kita BPMW, ikaw ay leader ko. Ikaw naman masipag, nakuha mo, pati yung mga tao nakakuha ka, halimbawa, kung ikaw diamond, infinity po yan, may kita ako. Okay. Yan pong ibig sabihin ng yung isa lang, ang unilevel. Ngayon po, dito po referral, pag ikaw ay member na, nakapag-refer ka ng tao, meron kang kita yung tinatawag na referral commission. Yan. Then, ang susunod po dyan ay yung mga tao mo ay nagpo-purchase yan buwan-buwan, ay meron kang renewal commission. May percentage ka po doon. Then, meron po kaming enhanced referral commission. Then, meron pa rin kami tinatawag dyan na pag kayo po ay nasa Sapphire, Ruby, Pearl, and Diamond, meron kami leadership incentives. Ibig sabihin, yung mga tao mo, may pinapasok sa amin, meron ka doon na leadership commission na tinatawag. Ayun. Kayo po pinakamaganda. Hindi mo na kilala yung nagpapasok na araw-araw o buwan-buwan. Within a month, merong pinapasok na bagong members ay meron po tayong kita dyan. Pinaganda ko kasi DPNRE kasi matagal na po kasi ako sa ganitong negosyo. Nag-start ako 1996 yung pinaka-umpisa pero yung talaga nag-full time ako year 2000 ay alam ko na po yung mga multi-level, alam ko na yung binary, yung strength and weaknesses nila, alam ko na. Kaya ang ginawa ko, unilevel. Ang unilevel kasi maraming strength, ang weaknesses halos very, very minimal lang. Kaya ang tao kasi ngayong panahon na ito, ayaw na nila masyadong pinapahirapan. Ang gusto nila, may pinasok ka, kikita sila. Yan po ang ginawa natin dito sa Unilever and we started only July 8, kaya 2 months pa lang tayo. Kaya kakaunti pa lang ang miyembro dito. Kaya kung ininegosyo natin, yung mga magagaling sa negosyo, ang gaganda na ito, BPNRE, hindi mo kailangan na puntahan ang tao. Nasa bahay ka lang, nasa office ka, free time mo. Yes, yes. Nagkaroon kayo ng nakumbinsi mo kaagad, online kaagad. Kami na ang bahala magsisipin, kami na lahat ang ay papasok namin sa pangalan mo. Yan na po ang ibig sabihin. Online business na po tayo ngayon. Kahit ang kliyente natin Luzon, Visayas, Mindanao, or even abroad, online na kaya mas madali na po ngayon. Yeah, okay. Sabi ng texter, same texter pala to, sabi niya, kailangan ko muna po sigurong matry at magamit ng mga produkto para mas efektibo din akong makapag-endorse ng mga produkto. Thank you po, Doc Joey and Kuya Hen. Pero tama siya, Doc, di ba? Sabi nga natin, how can you say na product natin, negosyo natin magaling kung tayo ay hindi natin na-try? Sabi nga natin, ako po kasi depende, lahat kong pinuntahan, ako ang ginipig, ako parati ang unang client customer. So, kailangan ako mismo ay bilhin sa aking produkto para ito ma-recommend ko sa aking pamilya, mga kamag-anak, kakilala, kaibigan para kasi may confidence ako na produkto natin magaling, hindi nakakahiya. Di ba? Kasi pag magaling ang produkto mo, ang negosyo will follow. Di ba? Pangatlo dyan, ano ba marketing plan mo? Pang-apat dyan, pioneer ka ba? Kasi kailangan pioneer. Kasi kung ang kumpanya, halimbawa sa networking, 20 years na yan, eh halos ang miyembro, kalahating milyon na o 1 milyon na, mahirapan ka na. Eh sa atin, ang miyembro sa atin natin, siguro mga 200, 300 pa lang. So talagang, kakalog-kalog tayo, kailangan natin maraming miyembro para matulungan natin ating mga kababayan. Okay. Doc Joey, may babalikan natin ang mga pagnenegosyon yan ng ating mga kababayan, ha? Magko-commercial break muna tayo at tatawagan kita muli mamaya-maya lang, ha?
Okay po, BPN Rems. Okay, thank you. Babalikan ko si Pading Jokdo Bitito mamaya-maya lang mga kaibigan. Alas 8:13 oras sa Pilipinas. Ang mga baretang ini, mga tugang, atod po sa Indokan mga minasunod. Kinontra kan Employers Confederation of the Philippines ang propostong taubanin mas turos na restrictions ang mga fully vaccinated. Sigon kay Sergio Ortiz Luis, Presidente kan ECOP, na malinaw na discriminatory ang propostong sulamenting mga bakunado sana ang tutugutan na makalubas sa harong maski ngani pabor sindang matawanan insentibo o benepisyo ang mga nabakunahan na. Sinabi ni Luis na day dapat na magkaigwanin diskriminasyon na sindapat na tugutan na magtrabaho lalo na kung apur na dai pa man natatawanan din ayuda kan gobyerno. In kaso dai magtrabaho pag nagpautob nin lockdown. Iyan po mga lasotsong bareta. Hatod sa Indokan mga minasunod. Flemex Forte. Flemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin. Ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo.
Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat... Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB with my partner, Pading Joke Joey Bitito. May haputig di tungkol sa kulisap. sa aram ko, ang kulisap pa ganyan. Bako ang kulisap, ugbon kang kuto. Di ba? Isa pa yun, sabi niya. Kulisap daw. Di ba? Ang kulisap, ang aram ko, ugbon kang kuto. Di ba man? Lisa ito. Adi, so pag nagdurda ko lang lisa, kulisap. Sandali lang tao. Apunan ko si Dr. si Pade. Pade, magandang umaga muli sa inyo. Hello, Pade. Hello, Pade. Yes, good morning. Oh, may nagte-text kasi dito. May kuwan ka ba dyan? May food may gamot, may kuwan ka ba dyan? Mayroon ka daw na kuwan dyan, Pade? Mayroon ka daw dyan na parang gamot yata o food supplement na pwedeng makatulong sa pamatay kulisap sa ulo, sa kuto.
Pamatay sa po? Pamatay sa kuto pare. Kulisap. Sa lisa. Kulisap. Oo. Iyan po ang hindi ko pa nasubukan, yung mga kulisap na ganyan. Oo. Kung makakatulong. Yeah. Wala pa. So, ako sinasabi ko rin ang totoo. Hindi ko pa na-try kung itong mga kulisap na yan ay makakatulong ating mga produkto. Yeah. Pero may tinatawag na berry soap, yung sabon na mga berries, pwedeng isabon sa ulo, kasi ang ginagawa natin ay maganda ito kasi natural, at skin natin ay maganda. Subukan nila yung pero kung iyan ang problema ng kulisap internal, ibig sabihin kung sa dugo or what, ay makakatulong yung ating Mega 1 at saka yung Miracle C. Pero kung external po yan na ibang dahilan, ay hindi ko po masasabi. Yes. Natin, ay makakatulong po yun. Yes. Diyan ako sa iyo pare-believe kasi pag wala pang karanasan at wala pang mga pagpapatunay sa ganong bagay, talagang sinasabi mo ang totoo na wala pang ganon. Na kayong na-experience. Parang pag sinabi mong DPN Remasida, iyan institution. Pag sinabi mo naman Dr. Joy dito sa Natural Food Supplement, matagal na po tayo hindi naman tayo pwede magsinungaling. Yes. Kailangan natin ang sales, magsinungaling tayo. Mali naman po yun. Yes. Yung mga ating patakaran sa buhay. Maganda yan. Okay, ito, yung balikan ko po pa yung yung usapan natin kanina, kasi nag-text back yung isang listener natin. Sabi niya, kailan ba muli magkakaroon ng parang business orientation, Doc Joey? O mapapanood ko ba yan sa YouTube? Kasi po gusto kong magkaroon ng hanap buhay ngayong pandemya, Doc Joey. Pwede po paki-expound? Yung YouTube channel natin, yung Doc Joey Bitito channel, marami po tayo dyan ng mga videos. Ay pwede lang po nilang i-watch yung ating mga video dyan para magkaroon po sila ng idea. Then ngayon naman po, sa third Sunday of the month, ay pwede ko silang imbitahin, pero dapat ay naka-face mask sila and ina-observe natin yung social distancing. Meron kami kasi awarding sa mga leaders namin. So pwede po silang makipag-get in touch sa amin, baka meron pang slot, baka pwede silang join sa amin para magkaroon sila ng idea about the business. Yes, opo. Sige pa ano pa ang gusto nating ma-share sa mga listeners natin ngayong umaga? We have more time po. Go ahead po, mula sa inyong tanggapan. Salamat po Padre Pinre. Sa ating pong mga kababayan, ngayon pong pandemic, medyo pahirap ang buhay natin, lalo kung may lockdown po sa Manila, apektado po ang probinsya natin. Kasi may mga mahal sa buhay tayong doon nagtatrabaho. Ang kailangan lang po natin dito sa totoo lang ay more prayers, then positive ang attitude. Huwag na po tayo mag-entertain ng negative. Kasi wala naman po mangyayari po sa buhay natin. Then magtulungan po tayo lahat, ang bawat pamilya nagtutulungan. Then subukan po natin yung mga opportunity napakaganda. Sa amin po, sa pamunuan ng Miracle Corporation, ito pong MHC Unilever, at sa matter of palingin nagpaparapol po ako ng pangkabuhayan. Yun. Kasi po yung po kasing mga tao na wala pong 6,000, walang 11,000, o 20,000, manood lang po sila ng ating mga programa. To 6:30, magpaparapol tayong 5 cash at saka 5 pangkabuhayan. Dalawa po dyan, yung bronze. Ang bronze kasi, kailangan natin 6,000 pesos para maging bronze o magmembro. Then yung silver po 11,500, and gold po is 20,000. 5 po ang ipaparapol natin mamaya, 2 bronze, 2 silver, isang gold. Yung membership po, ibig sabihin dyan ay libre. Then may token na products po sila matatanggap. Ang kailangan lang ay mag-like sila sa ating FB page, yung Doc Joey Bitito page. Magla-like po sila doon para makapanood po ng ating FB Live. Ganon din po sa FB Live po ng PBND-CGB, kaya kailangan manood sila na manood araw-araw sa PBND-CGB. Lahat ng mga programa natin, lahat ay magaganda para mapanood nila ang ating mga programa na dito pala sa atin. Kailangan pwede yung mga taong walang kapera-pera
ay pwede natin matulungan na maging miyembro, makatikim din ng ating mga produkto ng libre at pwede na silang magnegosyo. Ang kailangan lang natin sa kanila, sabi ko nga, more prayers, more actions with passion and love. Ang ibig sabihin, sa isang araw, kailangan may 24 hours tayo, ang 8 oras para sa atin, ang 8 oras para sa pamilya, ang 8 oras naman gawin natin trabaho o negosyo. Para po tayo ay magkaroon ng oportunidad na kumita. Sa umpisa maliit, later on, lumalaki ng lumalaki hanggang sa maabot natin mga pangarap sa buhay. Sa totoo lang po, ako po ay gusto ko pang mabuhay na medyo matagal kasi ang aking wish po makatulong talaga sa bayan Pilipino, lalo na sa Bicolandia. Dahil nga po sa aking pong natutunan, aking mga karanasan ay malaki po ang aking karanasan lalong-lalo na sa itong mga negosyong maliit ang puhunan pero malaki ang pag-asang kumita sa mga produktong mga natural na nakakatulong sa kalusugan, lalo-lalo na po sa akin. Ako po 67 na pero po ang trabaho ko po umaabot na more than 12 hours a day. Nagda-drive pa ako, walang driver, lahat po ay halos ginagawa ko. Kaya nga po ay ako ay nagpapasalamat sa Panginoon na binigay niya sa akin itong whatever I have right now at ang aking magandang kalusugan. Kaya wish ko maka-share sa lahat ng ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia, and even po sa buong Pilipinas para yung karunungan, yung aking natamasa ay nagaling sa Panginoon Diyos ay may share ko sa ating mga kababayan. Kaya po ang kailangan lang po muna natin kung wala tayong kapera-pera, gusto natin magnegosyo, mag-like po dong sa page ko, Doc Joey Betito page. Then later on po, every day, Monday to Sunday po, may FB Live tayo dyan. Then ang ating parapol Wednesday and Saturday, iyan po 5:30 to 6:30. Meron po tayong cash, usually 5 cash hanggang 10 yan. Depende po sa kung ano po may pera tayo. At ang pangkabuhayan showcase natin usually po 5. Then meron na rin po tayong pang-umagang programa, yung mag-negosyo kita. Monday to DMWF, Monday, Wednesday, Friday. 10 to 11 naman po dyan. Pinapaliwanag ko yung mga iba't ibang aspeto ng negosyong traditional and non-traditional at kung paano tayo kikita. Kaya po dyan ay sinasabi ko na rin na ating mga parapol at later on siguro kung may budget tayo, pwede rin ako magparapol dyan. Kaya ang ginagawa natin ay talagang sabi ko nga, marami nagsabi, ang programa mo Doc Joey Health and Livelihood ay iba na. Mayroon na mga parapol, mayroon na tayong makakatulong sa ating mga kababayan. At pinapadala lang po natin ang ating mga premyo sa GCash kasi mabilis lang po yan. Araw-araw mayroon tayong load na pinapa-premyo at Wednesday and Saturday po yung cash and pangkabuhayan showcase para po makatulong sa ating mga kababayan. Sana po ay huwag nating aksayahin ito at yung ating mga kababayan na gusto ako kadaupang palad ay pwede mag-text sa 0998-975-8121 0998-975-8121 o sa Globe 0917-853-8933 0917-853-8933 at sa lahat mapanood ang ating mga programa at may mga marami tayong papremyo. Kailangan lang po ay i-like ang page natin, like or follow Doc Joey DOC, Joey Betito page at yung ating YouTube channel, Doc Joey Betito channel para po lahat ng inyong mga gustong mangyari sa buhay, impormasyon ay makuha po ninyo at kayo na po magdesisyon. Kung mayroong mga kontra po sa inyo, magdasal tayo sa Panginoon sapagkat ang Panginoon Diyos, bibigyan tayo ng wisdom para po kung ano po ang maganda para sa atin ay ibibigay natin. I see. Okay. Doc, bago tayo magpaalaman, may isa pang text dito. Sabi niya, pag ito, nasagot mo na to tungkol sa kung paano makipag-ugnayan sa inyo tungkol sa marami pang katanungan. Pero isang isa dito, sir, may narinig po akong mga testimonies about cancer patients ni Doc Joey Betito. Pakihingi nga ako ng advice kung anong pwedeng gawin kasi may stage 1 cancer po na diagnose ang isa kong kapamilya. Doc Joey? Meron po
tayo ngayon na BPMRE, taga Sultan Kudarat. Ito po ay may taning na 6 months to live. Oo. At ano po ito, ngayon tinulungan po ito ng kanyang hipag, si yung realtor, kilalang kilala po sa Legazpi, si Madam Norma Reyes. Oo. Pinadala po ito ng Migawan, umiinom po ngayon ng 3 capsules, 3 times hindi ng Migawan. Would you believe, kasi ang hipag niyang 45 years old, ang sakit ay lung cancer stage 4 at meron pang mayuma. Nung uminom po nito, mga awing time, nilabas daw, sabi nung pamangkin nagbabantay, kasi katsat ko na, ay nilabas daw yung mga dugong mga maitim na bukol-bukol at mga may amoy. Then dati ay naka-oxygen na ito, ngayon daw wala nang oxygen. At yung pasyente ay doing fine. At meron din tayong isang kaso po, taga-Ginobata, na ito po ay may stage 4 cancer din. Na ito po ay nag-chemo sa Manila ng 12 sessions. Dito ganun din, payat na. Pinapainom naman po natin ng Amazing 4, 6 times a day. So far, sabi ng anak maganda, naka-reportes na uli. At mas magana na raw ngayon ang kanyang father. At meron din po tayo natulungan na 87 years old na meron pong cancer, stage 4. 3 years ago, hindi na po nagpa-chemo, hindi na po nagpa-radiation, ininom lang po ating produkto. Dati Amazing Trio, ngayon po ay Migawan ang kagagaling lang the other day yung kanyang anak na nurse na sila po ang matatang posisyon dyan po sa isang ospital, college yan sa din. Then, College of Nursing dyan po sa Masbate, ang sinasabi niya, ang kanyang mama, na 87 years old, ay magandang resulta. 3 years ago po yan, umiinom ng ating mga produkto. Yan po ay, dito lang po, yan po ang mga latest natin na eksperyensya. Ang importante lang kasi, kung tayo pupunta sa iinom ng mga ganito, kailangan determinado tayo. Huwag po yung paputol-putol, huwag po yung kakain ng mga bawal, huwag po yung magkaroon ng mga stress. Kailangan po talaga ay consolidated. Ibig sabihin, holistic approach po ang gagawin po natin. Opo, okay. Padi, maraming salamat sa iyo at parting words po sa ating mga taga-subaybay ngayong umaga. Sa ating po mga kababayan, with this situation that we are in, pinaka-importante po, mag-pray tayo sa Panginoon. Maya-maya, kahit anong ginagawa natin, nagda-drive tayo, nasa opisina, nasa bahay, pray. Pangalawa po, dapat positive tayo, magtulong-tulong na po ang pamilya at magtulong-tulong po tayong mga kababayan natin. Pangatlo po, kailangan work or do an extra mile. Ibig sabihin, kung tayo dati nagtatrabaho ng 8 oras lang, pwedeng dagdagan natin 2 o 4 na oras sa mga, sabi nga natin, yung mga additional income. Pumunta sa abroad, Amerika or sa Europa, doon may double job, may triple job. Yes. Sa Pilipinas, ayaw natin ng ganon. Gusto natin, pagkatapos natin trabaho, umuwi na, mag-relax na. Pero pwede po yan nung mga panahon na dati, pwede po ganon. Pero ngayon po, mayroon tayong pandemic, ay kailangan po may siguro ang suggestion ko sa ating mga kabayan, kahit magalit tayo ng 2 oras sa mga, kung ang trabaho po natin negosyo traditional, gumawa na po tayo mga opportunity na mga non-traditional. Ano ibig sabihin non-traditional? Yung po nagmo-multiply ang sarili natin. Ibig sabihin, umana po ng kumpanya na sigurado na hindi scam, may produktong magaling, pagkatapos malaki pang opportunity kasi hindi pa maraming membro. At pagsikapan natin at least 2 hours a day. Later on po kasi after 2 years ang kinikita natin dyan, baka kapantay na mas malaki pa sa kinikita natin doon sa traditional. Kailangan po natin yan dahil nga po sa pandemic, masyadong mahal ngayon lahat. Ang opportunity ay less. Kaya dapat madagdagan po ang kinikita natin at ang ating pamilya. At pang-apat po, kailangan po natin ay maging hero. Maging hero na po tayo sa ating pamilya, maging hero tayo sa ating mga kamag-anak, maging hero po tayo sa ating bansa. Kasi isa lang po ang bansa natin. Tayo po ay mga Pilipino, magtulungan po tayo bilang mga Pilipino. Kailangan po natin, huwag na yung crab mentality. Tulungan natin ang bawat isa na iangat po ang ating buhay. Para naman po maligtasan natin ang pandemic. Ang kalaban po natin
kapwa. Ang kalaban po natin ang coronavirus at itong mga Delta variant ito na nagsanhi ng pandemic sa buong mundo. Kaya dapat tayo lahat ay magtulong-tulong bilang anak ng Diyos, bilang Pilipino. Opo. Salamat pa din. Thank you. Oh my God, God bless and more power. Thank you so much. Pading Doc Joey Bitito, mga tugang sa iyang mga sharing. Kunya na pagkaan na tungkol po sa mga food supplement, natural food supplement. Salamat po kung sa inyong pagantabay. Ako Bicol sa DCGB. So, sunod na. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:40 na. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging